kumita mo, pati health kit mo. Tsaka dapat alam mo kung saan yung mga exit para mabilis ka makalabas. Sige po, papasok po. Sige, ingat. Uy! Over. Bianca, nasa na kayo? Nandito na kami sa building 1. We're over. Nandito kami ngayon sa school dance. Mamaya na tayo magkita-kita. Over. Puwa, nakasin kami sa Legaspel by. Magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito ang Philippine Red Cross upang turuan kayo kung paano mag-dock, over, and hold kung sakali mang may earthquake. Nandito ang aking partner kung saan siya ang magtuturo sa inyo kung paano mag-dock, over, and hold. First step, dock. Cover. Hold. Naman naiintindihan nila kung paano ang dock, cover, and hold. Naramdam mo ba yun? Oo, gagawin ano yun? Ay, alam niyo ba yun? A few moments later. Evacuate! Sige, okay. Don't panic. Yes. Evacuate! Rescuers, double time! Bilis! Labas! Double time! Guys, dump, cover, and hold! A few moments later. Tara. Huwag na kayo pumasok dyan! Delikado na dyan! Evacuate na kailangan mo yung mga bata! Akpan niyo yung mga ilong niyo! Uy, kailangan natin hanapin yung anak ko. Sige, tara! A few moments later. A few moments later. Dahan lang! Papa! Anak! Hoy ka lang! Anong nangyari sa'yo? A few moments later. Uy, sila Reyna! Uy! Dahan-dahan.